problema dito, hard start siya. Kapag pinatay natin, hindi na siya under ulit. Yun, so namatay na. Try natin pa-underin ulit. Ayaw talaga umandar. Try natin ulit. Yun, so ayaw umandar. Ang gagawin natin para umandar siya, lagyan natin ng kati. Yeah, wait siya. Okay, start. Oops. Throw, sige. Yan, so umandar siya. Patayin natin ulit. Okay, up. Start. Oops. Okay, start.